Philippines! Hi guys, good morning. So ngayon guys, ang aga, 'di ba? Dito tayo. Kapajama pa nga ako eh. Kasi po, mag-ano tayo ng itlog ni Tami. Kainin natin yung itlog ni Tami. Ang dami palang pagkain guys. Punong-puno na naman na ano ko. Punong-puno na naman. So ngayon, nakalimutan kong lutuin ito. Garlic bread, puno, meron tayong gulay. Sinong gustong pumunta dito? Meron tayong munggo, meron tayong cucumber salad, meron tayong in-order na pagkain galing sa Chef Fred sa grocery, kinuha natin. Meron tayong pandesal na hindi dinala ni Lloyd. At saka meron tayong chicken farm, meron tayong chicken soup dito para sa aso, meron tayong chicken, meron tayong broccoli, meron tayong rice, meron tayong meron tayo dito banana bread. Aywan ko na lang guys, si Batman talaga. Ganyan talaga guys. So kaya hindi na, mamaya ang gagawin ko na lang mamayang gabi is broccoli. Oh, ito yung banana bread kasi. Ayan. And ang gagawin ko guys is luto tayo ng itlog with kasi yung nagluto ako ng itlog guys, nag-request si Tami. Bakit hindi ko raw nilagyan ng tomato? Na mayroon naman daw tomato dito. So ngayon, lagyan natin siya ng tomato la. Lagyan natin ng tomato. So, yan, lutuan natin siya ng breakfast. Kasi alam nyo, meron din yung pinili namin kahapon galing sa grocery. Nag-grocery kasi kami kahapon. Gusto niya ito, look. Gusto ko rin ito, so kaya kumuha kami. Turkey po siya guys, hindi po siya pork. Kasi sabi ko, wag na tayong pork. So ngayon, lutuan natin siya ng breakfast. Kasi po, para masaya yung mukha niya. Para meron siyang makain, di ba? Hindi ako may pandesal. And then ito, hindi na tayo mag-rice. Pandesal tayo kasi yung pusa ko rin. Gusto rin ng pandesal. Oh, sige na nga ay, lutuin na natin itong itlog ni Mister. Itlog na gusto niya. So ngayon guys, sino bang mahilig ng tomato sa mga itlog-itlog na yan? And then alam niyo, kapag magluto ako kasi ng itlog with kamatis kasi, ang ginagawa ko is kinukuha ko yung yung buto-buto niya kasi mas matubig siya eh. So yun yung mga ginagawa ko kapag may kamatis. Kasi ayaw ko yung kamatis guys, yung mga liso guys. Ang daming tumig lumalabas. So, yun, nulutuin na natin din yung brown and serve. Masarap siya, guys, turkey kasi. And yun, masarap man yung pork, pero mas yung, turkey, maganda siyang kainin. Maganda talaga kainin. So, yun, guys, ganyan lang, guys, luluto-luto tayo kasi para, paminsan kasi kapag umaga, guys, ang ginagawa namin is nakaupo kami, inom-inom ng tubig. And then, paminsan, hindi na ako magluluto kasi bread na lang, itos na lang yung bread. And then, sabi ko, puro lang tayo bread. So, nilutuan ko si Mister ng paborito niyang breakfast. O, diba? So, hindi naman siya kumakain palagi ng itlog kasi bawal daw yung itlog na palagi, guys. So, ready ng breakfast ni Mister. Food is ready! Naglalaro pa yun, nandun sa CR. Naglalaro ng cellphone habang nagsi-CR. Yun yung nakakalok. Ganyan siya, guys. At saka, gusto niya itong bread na may ganito butter. Mahilig sila sa ganito guys. Ako pa minsan maglagay ako pero iniisip ko yung cholesterol natin ito. Iniisip ko pero paminsan masarap kasi siya lalo na kapag Hawaiian yung bread mo. Diba? Yun. Sausage dito. Lagyan natin siya ng sausage. Diyan. O, diba? Ito yung breakfast niya, guys. Sausage 3. Kung gusto niyang marami naman dito. Hold on, guys. Lagyan ko lang din itong sa akin. Of course, marami yung bread sa akin. Alam niyo bakit? Kasi po, meron akong kahati. Nasaan na yung asawa ko? Okay, ito na yung sa kanya guys, look. Breakfast niya. And then yung sa akin, 4 yung pandesal. Kasi po, alam nyo na, si Habs hindi mapalagay pag hindi mabigyan. So, yun yung breakfast namin. And coffee, obviously. Mag-ano ako ng kape. Kasi kailangan ng kape. Ang tagal ni Tami. Mag-inaw na itong pagkain. Ganyan siya. Lalaro pa CR.
So yun, kape po tayo guys at kain. Dito tayo, magtanim. Magtanim, hindi biro. Maghapon na kayo ko. Ito, every year ito bumabalik siya every year. Yung natin. Bumabalik. Wati kung sa Bisaya pa maayo. Daghan kay wati diri guys. Ang daming wati dito, earthworm. Yan, ang dami. And so ngayon, yung tinatanim ko na ang tawag nun, broccolini. Hello! Tingnan niyo, ang cute ng dalawa. You guys are so cute. Hi! Hello! Ang cute ng dalawa. Dio na. You kiss your brother, Dio. So, dito tayo guys sa labas. So, ang gagawin ko po is ilagay ko ito at saka may bricks tayo dito. Ilagay ko doon kasi yung groundhog nagkalkal naman doon and then nagkalkal sa ilalim ng porch namin. So, kailangan ko lang protektahan itong kasi ang laki ng kinalkal nila doon. So, ngayon, itatry kong i-cover ito lahat. Naiirita na talaga ako nito guys, ni groundhog na ito guys. Kinalkal na yun sa ilalim ng porch namin. Nagagalit na ako nitong groundhog na to. Sana walang snake dito ba. Kasi patay ako nito. Dito sa mga halaman-halaman dito. Ibubod ko to. Ganun. Na guys, itanim ko na to siya doon guys kasi yan si Tami nagkakat lang siya ng ako tapos na ako sa weed walking doon siya. Itanim ko is ito, ipangtanim ko na to sila. Mister, andun si Mister. Ito na lang itanim ko kasi flower kasi ito. Pero ito napagpasyahan ko, next week ko na lang ito sa Monday. Ang ganda ng kahoy guys kahoy, grabe. Kita niyo ba? Tanim ng mga halaman kasi guys, gustong gusto ko yung mga maraming halaman guys. At saka kapag magtanim kayo ng halaman and then andito kayo sa US and then iba-iba yung weather ninyo, katulad dito fall, winter, spring, summer and yun, so kailangan siya perennial. So guys, tapos na akong nagtanim ng mga yun and ang gagawin ko next is si Tami, i-trim ko siya guys. Time lapse tayo, trim natin yun. Alam niyo guys, bago ako bago ako nag-trim nito, ni-research ko sila guys kung paano sila i-trim. Kasi meron akong trimmer na machine. So yun yung ginagamit ko usually. Alam niyo guys, mamatay siya dahil sa mga pagtitrim-trim ko na yung machine na dire-diretso at saka ang bilis-bilis para siyang chainsaw. Pero guys, alam nyo, mali pala yung mga ganun. Kailangan ganitong klaseng mga halaman pala.
kailangan yung guntingin kung alin yung mga tumataas. Guntingin yung branches niya kung alin yung ano para hindi siya mamamatay. And saka hindi siya pangit tignan. Patchy kasi guys kapag ano, makikita mong, basta pangit siya kapag iba yung pagka-trim mo. So dapat pala ganito, may gunting ka na maliit, isa-isahin mo. Nakakaloka, 'di ba? So, yun, nakakapagod talaga guys. Pero kailangan worth it naman para ito sa ano sa property mo para maganda, para hindi magalit yung, kasi magalit yung kapitbahay kapag pangit yung property mo. Oy, hindi mo inaalagaan. Hindi mo sila magalit pero nako, iba yung tingin nila sa inyo pag hindi niyo inalagaan yung property niyo, 'di ba? Maapektuhan yung property kasi nila. So ganito dito sa Amerika. So ngayon itong yellow ng mga halaman na ito, ang ganda-ganda guys. Kahit winter, andyan pa rin yan siya yellow. Last time, first year namin dito sa bahay na ito, ang ginagawa ko yun, tinitrim ko siya, ginagamit ko yung machine na trimmer ko, na mamatay siya guys. So pinabayaan ko siya pang ilang years, at din tumubo naman, bumabalik siya. And then yun, ni-research ko, like what I said, ni-research ko siya. So ganyan ako, pagunting-gunting, kinukuha ko isa-isa, kung alin yung mga tumataas, yung mga humahaba na mga branches. So yun, nakakapagod siya guys, pero maganda naman siya. Hindi naman siya talaga yung na-trim na lumiliit, para hindi lang siya halalo siyang tumataas. Kasi kapag hindi mo siya pala trim ng ganon, tataas siya ng tataas. Yun. So, maganda itong halaman na ito. As in, nagtanim nga ako ng isa na maliit para naman, para marami tayong yellow. Kasi maganda yung yellow sa yard, guys. Dahil kahit summer, kahit winter, kahit nag-isno-isno na yung iba, natutulog na yung ibang halaman, ito siyang halaman na ito is buhay na buhay pa rin. Nakaka-survive siya kung gaano kaginaw yung temperature. Nakasurvive talaga siya, hindi na mamatay yung dahon. Yan lang siya talaga. Ang ganda-gandang tignan ng kahoy na ito, ang halaman na ito. Siya guys, may green naman yung kayo nakikita. She want to play with you. What is she? I know you know. I know. Dirty but nagka-stain sa berries Ay nako. This jacket, take that off, need to be washed. Just watch. Yeah, but it's dirty, Tommy. What can I tell you? Oh, I know. What is the problem, love? Do you... Hi, Monkey Kong. You guys wanna play go-go? Tired. Dad is tired. I'm tired. Everything is tiring. Right, Monkey? Right? Aroy ang monkey ni Mama, uy. Aroy. Ito siya. Aloy. Aloy. Oh, look at this, honey. Ay, guys, tignan niyo tong mukha ko, guys. Ay, nawalan ako ng lakas. Parang galing ako sa labas, inatake ako ng maraming maiitim na yung papasok sa mata. Naluka ako. So, at saka ngayon, pagpasok ko dito, nawalan ako lalo ng lakas dahil sa sinabi ni Tami. Ay, nako guys, iwan ko na lang si Batman. Nagtataka ako. Nagbayad kami ng mga bills ngayon, guys. Ganito dito kasi kapag magbayad ng mga bills, magbayad na kasi first week of the month. So ngayon, nagtataka si Tami bakit yung mga credit card namin, ang laki ng ang laki ng namin na gasto na hindi naman kami, well actually, nag-grocery kami. Mga grocery. Grabe. 5-something thousand yung sa credit card, sabi ko kay Tami. Yun kasi, grocery tayo ng grocery. So, sabi pa niya, kahit kung grocery tayo ng grocery, 10 times a month. Hindi naman tayo nag-grocery ng 10 times a month. 10 times a week. Pero napaisip ako, gasto kasi ng gasto. Hindi ko alam. Ay guys, ako guys, dito magtira. Ang sobrang mahal na. And then, itong asawa ko hindi kontento. Parang ang daming bili doon dito. Hindi ko talaga magets. Ang laki, credit card lang yan, which is gas, okay? Ang laki ng gas. Ang mahal ng gas, di ba? And then, twice a week. Naggas ako mga twice a week. Not twice a week. Once in 2 weeks. Sometimes once a week. Ganon. Pero, hindi naman yan mga nasa 60, ganon.
Andin si Tami din. Gas. So, okay lang din. Ano pang gasto doon? Nagtataka ako, sa grocery. Ang laki ba? Nagtataka ako guys, nakakawala ng gana. Ay, problema. Alam niyo, magkaano ba yung 5,000 something? 5,000 na lang sa pesos. Di ba ang laki guys? $5,000. Yun lang yung bayaran namin. Plus without pa yan, mortgage. Pero yung credit card, nagtataka talaga ako. Grabe, bakit ang laki? Ay, pag-ibig. So ngayon, kinikwinta, tinitignan niya lahat ng nagasto, di ba? Ano man yan, tinitignan sa American Express. Ngayon, tinitignan niya isa-isa. Tinata ako dahil for sure yung gasto niya. Kasi shopping. Wala na nga yung freezer namin, lahat ditong freezer. Wala nang space guys, kahit kuko, hindi na masulod. Well, exaggerate naman yun, pero yun, gets na ninyo. Ako, kung mag-grocery ako, tagba 20, tag 30, yun lang yung gasto ko. Si Tami, tag 300, ganun. Tag 200. Yung sa dog food, grabe pag makagasto. Mga cat food, mga pets. Grabe talaga siya makagasto guys. Basta magpunta na yung grocery. Ako talaga, kung ano lang yung kailangan ko, gulay, salad. Siya grabe. Yung parang nawalan ako ng gana ngayon guys. So dito lang ako nakaupo. So pasensya na, boring itong vlog na ito. Kasi yun lang yung balita ko sa inyo na hindi madali dito. Nakatira kami dito sa Amerika pero hindi madali. Yun yung alam nyo na, dolyares yung mga kinikita dito pero dolyares din yung bayaran at saka dubli pa. Dubli, yung mga mortgages, taxes. Ito ginoo ko. Ay, magsabi ng Pilipinas talaga, sobrang, kapag sabihin na dolyares, ang yaman nito kasi may mga shopping dito, shopping doon. Utang pala yun. In the end of the day, the end of the month, nagbaguod na pala doon pagbabayad. Pamumuhay namin, parang kung tingnan sa Pilipinas, sobrang lucky, di ba? Dami pagkain. Sobrang lucky talaga. Dahil dami pagkain, dahil swerte itong asawa ko na may mga, mahilig, hindi siya tipid sa mga pagkain. Pero, ang isipin mo, utang, bayad end of the month, ganon. And then, may mga tubig pa. May tubig namin dito wala. Electric, internet, mortgage, property tax, school tax, o diba? Mga tax, yung school tax, wala kang may amanak. Pero grabe yung ang laki. O diba? Ang laki ng school tax namin guys, nalulula kami. Next time talaga, ibinta itong bahay talaga. Para na lang kami, mag-trailer na lang kami. Yung mga drive, RV, mas maganda pa yan. Para akong nawalan ako ng gana. Galing ako sa labas, nag-garden sana ako. Nawalan ako ng gana. Pagpasok ko dito, ito yung nabalitaan ko. Parang tumamlay yung buong katawan ko. Continue pa rin tayo sa buhay guys. Go lang tayo ng go. So kayo nasa Pilipinas, huwag niyo isipin na sobrang yaman na namin dito kasi ang utak namin dito, lumulubo na kami mga utang-utang. And then, credit card kasi guys, saksak dito, saksak doon, ganon. So kaya, in the end of the month, oh my God, ang laki na pala, ganon. No, diba? Yan. So, utang lahat niyan. Every time na lalakad, kakain sa labas, utang yun. Basta credit card, utang man yung credit nga eh. Bayaran mo lang yan, ayusin mo lang yung pagbabayad mo para hindi ka mawala ng credit card. Ang hirap lalo na kapag sanay ka may credit card. Ito asawa ko. Ako, kung walang credit card, mabuhay man ako ba? Cash lang. Anyway, so yun lang guys. So, balitaan ko lang kayo mamaya. Putan, close mysteries. Doon sa labas, putan ko lang. Hi guys. Oh God, sumakit ulo ko. Katatapos lang namin. Well, actually, kanina lang pinakain na ni Tami yung mga alaga. And then yun guys, so sumakit ulo ko guys sa mga nangyayari. Nakita na nyo yung video yun sa mga kaganapan. That's the reality. Realidad sa buhay guys dito. Realidad. Anyway guys, i-end ko na tong video. Kakain lang kami guys ng leftover. Wala ako masyadong ganap guys ha. So, kakain lang kami. And, yun. Lumabas na naman si Mr. Lucky Thumbs. So, ngayon, mag-defrost ako ng... You wanna go out, monkey? Go.
So, mag-defrost ako ng pork, guys, para bukas kasi porky is lipey. Well, actually, kasi gusto ni Tami ng pork. Ay, thank you for watching. Yun lang yung ganap ko, guys. Sobrang short. No, the poison ivy is scattered now. Well, this one I can see it. Like a lot of mouse. Oh my god, the spray, Tan. Did you use the spray? Oh, I just Yeah, that's a sandwich really... so it came off. So Yeah, that's a poison. What did you do? Did you play with the lawnmower after that? what? Did you take the thing in the under the... Okay. No, but while I was going, I was picking up branches out of my way. Oh, that's what. See any poison ivy on them, but Yeah, you know, but it's still you know, riding. the leaves. Riding on the side of the hedges and stuff. That could be Yeah. sticking out.